Hi guys! Today is Saturday guys at panibagong video na naman tayo for today's video. Siyempre, panibago ito guys kasi nga bago ito. Pala guys, samahan niyo ako sa araw ko ngayon bilang isang full-time livestock farmer and a part-time content creator. O diba? Kaya mo yon? Siyempre guys, magsasagot din ako ng mga ilang katanungan dito na nakaantig or napansin ko talaga sa comment section. Naantig parang ano lang, naiyak. Ngayong araw pala na to guys ay November 29, araw ng Sabado. And yes, today is another day. Anyway guys, ayan na nga pala yung mga sisiw namin nung nakaraan na sinasabi ng isa nating commenter of the day tungkol nga sa tanong niya na ano ba yan, nagkakahanda hirap-hirap pa magsalita. Tansya na pala kung hindi ko ma-post yung comment kasi nga hindi ko na mahanap pero isa ito sa tanong niya na nagtatak din or nagtatak sa isip ko. So ang tanong nga ni Sir nun guys ay tungkol sa mga sisiw natin na to kung kakainin ba ito ng mga daga kasi nga baka possible na madagit daw sila or makuha kasi nga open area yung pinaglagyan ko. Makwento ko nga lang pala guys, dati nga kasi dito sa aming area or sa yard namin ay talagang gumagamit kami ng brooder para sa aming mga sisiw na bagong pisa. Alam niyo yung talagang napakalalaking mga brooder guys na kayang magkasya ng siguro mga 50 pieces yung isang brooder. Dati kasi guys ay talagang nagpagawa nga kami noon ng 2 piraso or 2 mga malalaking brooder para nga sa mga sisiw namin. Dahil nga naghinto kami sa pagbibreed guys yung mga nakaraang taon ay hindi ko na nga yun na-maintain at nasira nga yung isang brooder namin. At the same time guys, biglaan din kasi na namisa kaya hindi ako prepared or hindi ko nalinisan yung isang brooder na natitira dito sa amin. So to cut the story short guys, ay no choice ako at yun nga yung ginawa ko sa ngayon, nilagay lang sila dun sa pinaglagyan namin ng kambing nung nakaraan. Pero kung nagkataon nga guys, malinis na yung brooder, ay tsak namang dun ko na rin yun ilalagay mismo. Pati yung nanay para nga din mas maalagaan niya. At the same time nga pala guys, ang sagot ko dun sa katanungan ni Sir kung dadagitin ba yun ng mga daga o kung ano mga hayop na meron dito. Ang sagot naman dyan guys, kung daga ang pag-uusapan ay wala akong problema kasi nga meron kami mga alagang pusa dito na talagang napaka-hunter sa mga ganyan. Kahit mga butiki namin dito guys ay ayaw talagang bumaba kasi nga etong mga alaga namin pusa ay talagang napakatatakaw sa mga ganong hayop din. Disclaimer lamang guys, yung mga pusa namin na alaga dito ay sila yung pumupunta sa bahay at hindi namin yun talaga pag-aari. So dahil nga guys magaling kaming mag-alaga or dahil nga din nasanay na sila sa amin, kung minsan talaga ay hindi na sila umuwi dun sa kanilang mga amo. Kaya sa hinahaba ng panahon guys, talagang naubos nila yung mga ilang daga dito lalo na dito sa pinaglalagyan namin ng aming mga sisiw sa ngayon. Kasi naman guys, lumang bahay namin yun at hindi na nga namin tinitirhan kung kaya kung minsan talaga hindi maiiwasan ay nagkakaroon sila ng mga family planning doon. Family planning? Ayan nga pala guys, si Mingay at saka si Oscar, mag-ina yan sila guys at talaga naman ding napaka-hunter sa mga hunting yan. O ba diba? Nakadila pa talaga. Pero nga lang guys, ayan, o 'di ba may pa-suspense tayo mga pero-pero natin dito sa mga yard natin. Oo, wala akong problema sa mga daga guys kasi nga meron akong mga alagang pusa. Pero meron akong isang kalaban dito sa aming yard guys na talaga naman ding ayoko ring mangyari sana talaga. Isa sa pinaka problema namin dito guys ay yung mga uwak. Alam mo yun, yung mga maiitim na talagang dumadagit ng mga sisiw o yung mga maliliit pa na mga insekto or mga karne ba yan o mga bagay-bagay na pwede nilang makain, yun yung pinakamahirap talaga sa akin dito na area. Kaya nga din talaga guys, gumagamit kami ng brooder dati kasi nga maramihan yung aming breeding or massive breeding. Syempre maraming sisiw, maraming chance na pwedeng madagit ng mga uwak. Yun. Anyway guys, ayun nga pala si Tiger guys dyan sa upuan. Isa din namin yung ano dito, adapted na iring. Or iring, ano ba yan? Bisdak. Iring or pusa guys, ayan, yan kasi yung term namin dito guys, iring kapag Bisaya, tapos kapag Tagalog naman pusa, o 'di ba? Nag-explain pa talaga. So, ayun na nga guys, yun yung pinaka-problema ko, yung mga uwak kasi nga possible talaga na dumagit sila ng sisiw kapag nasa labas. Kung kaya naman guys, kung napapansin nyo dun sa aking isang video or yung una kong video tungkol sa mga sisiw na yun ay talagang nilagay ko dun sa mga cage ng aming kambing nung nakaraan. Nakakulong kasi yun guys, ang possible lang or pwede lang lumabas ay yung nanay kasi nga malalaki din naman yung butas. Pero yung mga sisiw kasi guys, hindi pa kasi sila yan guys, nagagala talaga from day old up to 7 days kasi nga talagang sisiw pa sila. More on nasa kulungan lang sila guys, kumakain, tapos natutulog, umiinom ng tubig, kadalasan yun lang talagang ginagawa nila. Yung nanay naman guys, hindi niya din talaga yan iiwan, yung mga sisiw niya, lalo na kapag maliliit pa talaga kasi nga kailangan pa yan ng warm. Alam niyo yung term na ano bang tawag dun sa Bisaya? Yung parang kinikare niya yung kanyang mga sisiw, yung nasa ilalim niya, luob, yun term na yun. Yun pala, luob in Bisaya. Ayun yung term namin guys.
Kung kaya naman din talaga guys, kampante na kami sa ngayon na talagang hindi niya iiwan yung mga sisiw niya at the same time hindi na yun madadagit ng mga uwak. Kapag nilabas na rin kasi namin yung mga sisiw guys, mga 2 weeks old na, medyo malalaki na yun at hindi na yun kayang buhatin ng mga uwak para dagitin pa niya. Pinaka-purpose din kasi namin guys kung bakit talaga nilagay na lang namin sa lupa kasama yung nanay ay para hindi nga kami mahirapan later on guys kapag binaba na nga namin sila kasi nga sanay na sila. Alam niyo naman guys, kapag ang ating mga sisiw ay naka-brooder later on, kapag 1 month old na sila tapos ibaba natin, yung iba talaga ay nagkakainan ng mga balahibo sa bawat isa. Kaya ayan yung ginagawa na muna namin sa ngayon kasi nga hindi pa naman kami talaga totally massive breeding talaga guys na ang dami-dami na naming sisiw. At the same time guys, gusto nga namin na mapalapit yung mga sisiw na yun dun sa mga malalaki para nga hindi kami mahirapan pag free range na. Iniiwasan kasi talaga namin guys na mag-away-away nga sila or magkaroon ng alpha sa kabila tapos sa kabila meron din. Possible nga talaga kasi guys kapag nagkita sila talaga magsasalpukan yan. So ayun nga guys, sana nasagot ko nga yung katanungan ni sir at sana na-satisfy ko kayo kung ano nga yung mga reasons ko kung bakit dito ko nga sila nilagay sa ngayon. At kung napapansin nyo guys, kung bibilangin nyo nga din yan, 9 pa rin yung mga sisiw na yan kasi nga nung nakaraan 9 yan. And sa ngayon 9 pa rin guys, sa awa ng Diyos hindi naman dinagit. So ayun guys, kung meron pa nga kayong mga ibang katanungan dyan, please do comment down below baka sa susunod yan na yung ating masasagot. Shoutout nga pala dyan guys sa lahat ng ating mga new followers dito sa ating Facebook page at sa mga new subscribers natin sa ating YouTube channel. At ayan nga guys, nagpalit na nga rin ulit ako ng tubig nila ng fresh para nga din hindi sila mabilaukan at meron silang pantulak sa kanilang iniinom. I mean, kinakain pala na feeds. Si partner nga pala guys ay nandun sa kabila sa mga kambing namin tsaka baka. Siya yung gumagawa doon habang ako nandito naman ako sa bahay para sa aming mga alagang manok. Ayang isa nga pala guys, talagang napakakulit talaga. Lagi nakasunod kahit ubos na yung nakalaman. Kahit ubos na yung laman ng aking dinadalang container. Ganyan sila kaganado guys sa feeds na binibigay namin kasi nga din nasanay din namin sila na ganyan mula noon. Hindi ko sinasabi guys na gayahin nyo yung pamamaraan namin. Nasa inyo pa rin yan guys kasi nga nasa sa inyo din yung desisyon. Alangan magnasa akin. At ayan na nga guys, busog na yung ating mga alaga at tapos na nga silang kumain. Etong isa talagang napakakulit guys, talagang lapit ng lapit ito. At bago nga ito matapos ang ating video guys, paki-comment na lang kung saan nga nakarating itong ating video, kung tagasan ka para malaman din natin kung gaano ba kalayo ang inaabot ng ating mga videos. O diba, nag-demand pa talaga ako guys. Huwag kalimutang mag-like, follow, and share guys dito sa ating Facebook page and pakisubscribe na rin tayo dun sa ating YouTube channel guys. Sana may natutunan again kayo guys kasi kung wala, ititigil natin to. Kidding aside guys, anyway, yan na nga yung ating munting video for today. Thank you for watching everyone. Sana nag-enjoy kayo and goodbye! Peace out! Bye! Kala mo naman.